What's up? So hey guys, what's up? Welcome back to my YouTube channel. Ito ang basic na way para ma-download natin ng mabilis ang sound effect or video memes effect natin. So start na tayo dito. Start tayo sa YouTube. Here's YouTube. Medyo matagal po siya. Hintayin na lang po natin. Ito, naka-search na po siya. Maghahanap po tayo dito ng search natin. Example is popular meme clips for your YouTube video editing. Ayan. Ayan po yung mga search niya. So, ang gagawin natin is tignan lang natin yung pangalan, popular meme clips. Or kahit na hindi niya po tignan, basta tignan niyo lang po dito po sa VidMate po. Easy way lang po siya para makapag-download at mabilis po siyang mag-download. Example of memes effect. Example of yung kay Kong TV, Team Payaman. Kong TV, yung memes niya po na gago. Example is Kong TV, gago. Gagawin lang natin is, pipindutin itong arrow. Yan, arrow. Click, then, hintayin nyo siya. Pindot mo yung video 360 MP4, then download mo na siya. Pag nag-task exist na siya, pumasok na po siya. Yan, so, hintayin na natin siya. Makikita na natin siya dito. Sa album. Sorry, may password yung album ko, guys. Ang dami ko na rin din-download, guys. Ayan na, so, ay, saan na ito? Ayan. So, ayan po guys. Ang dami ko na rin siya na-download. Hindi totoo yan. Edit na lang po yan. Ganun lang po yung easy way. Kaya, salamat sa mga nanood and don't forget to like and subscribe.